Today we're going to cook and we're going to cook now. And this one is me. I'm not like mom. I'm not mom. I'm just named Zion. That's why I'm going to run. Hi guys, today cook tayo. Bicol Express. First, we put oil. Next, onion. Next is ginger. My favorite, pero Napasok na ako, guys. Ay, mapapaso ako dito. And ang ating karne. Wait lang, wait for a while. Asin. Ako na pa dito. Hindi ko na. Oo, stop na, guys. Kaya, apoy, hindi pala apoy. Putok lang pala, pero ang sakit. Ay! So, napawisan na ako. Aray lutuin. Kalutuin. Ano ba niluluto mo? Ikaw, sayaw. Ilagay natin yung ating, ano to? Bagoong. Bagoong. Para masarap. Dito. Mababa. Sagi. Natakpo natin para hindi pumutok. Para masarap. Na. Kapag hindi nyo na-close, kapangit ang lasa. So, check natin. Ayan, nag-brown na siya. So, ano na yung bagoong. Pwede na rin natin ilagay ngayon yung ating kakang gata. Ating kakang gata. Ako na Yung lang. unang piga. Lahat. Hmm. Lahat ka. Yeah. Sayang pag kami natira. Yan ang magpapasarap dyan. Eh, bakit ito? Okay lang yan. Kasi hindi naman yan yung talagang mas malapot. Ito yung malapot. There you go. Hintayin natin, lumapot ulit. Tsaka natin ilalagay yung ating gulay. Wait, taste natin ulit. Na-taste namin yan, pero na-taste ulit. Na-taste natin ulit. Ang sarap. Sige na, hindi naman mainit. Sarap ng gata. Ay, uy, uy! Ayo. Hintayin natin makulo ng husto yung kakang gata na nilagay ulit natin. Bago natin ilagay yung ating gulay. And then, that's it. Sile! Sile. Pakuluin lang natin saglit. Mga 3 minutes. Lagay na natin yung ating gulay. Gulay! Ang creamy, oh. Napasok na ako, guys. Ano bang amoy? So, hindi ko muna siya pinaanghang. Walang Sile! Pero this time, lalagyan din namin ng aming, Wow. ano to? Ito, hindi naman masyado maang to. Pampadagdag lang dito ng flavor. Wag! Sinabay ko na rin ko. Sinabay na natin sa Wag ating na. Dapat, sitaw. nanay, wag mo dapat lagay yung sile. Hindi yan maanghang kapag ka hindi pinutol, anak. So, ayan. Bilang lang tayo mga 2 minutes para hindi overcook yung ating sitaw. Tcharam! Luto na ang ating Bicol Express. Thank you guys for watching and share and like and share and subscribe to our channel.